Saan yung kuya? Bakit kanina pa ba siya naghihintay? Ha? Ang tagal-tagal yung kasi. Huwag kang maki-internet sa akin, ha? And it goes a little something like Smile, Miggy. Gutom ka na? Hindi yan picture. Video yan. First time mo ba dito? Yes. Gusto mo na ba kumain? Yes. Ano sabi mo? Nagmura siya. Ano sinabi niya? Ayaw ko, ba't ko sabihin? Hello, fam! Hello! Hi, Abby! Thanks, There you see her sitting in the blue lagoon. It don't take a word, not a single word, no one in kiss that. Shalalalala. Curious butterflies. You mean bread and butterflies? Oh, yes, of course. Welcome to Disneyland, everybody. Ha? Wala pa pala tayo sa loob. Akala ko nasa loob tayo. Toy Mickey Mouse ears eh. Mahal naman yung 180. Binigil niyo pa ako sa Changi kagabi. Oh, balik ka ng ladies market ngayon. Ayun na, hindi na. Uwi na ako. Have faith in your dreams and someday. Under the sea, darling is better, darling is better. Take it from me. Up on the shore another day. Be our guest, be our guest, be our guest. Yung anak mo. Nak! Hi! Sakit sa This way! Welcome to the Toy Story World, my friends. We're here in Toy Story World. Wow, labo.
dapat lang malaman nyo. Malapit na po kaming umuwi. Pilipinas. Malapit na po kaming umuwi sa mga Pinoy. Gusto ko lang po pasalamatan lahat ng mga nakatrabaho ko dito sa Hong Kong. Maraming salamat po sa pagiging mabait, pagiging... Jasmine, nasisira yung moment ko. Sorry. Sa pagiging mabait, sa pagiging maalalahanin, at higit sa lahat, sa hindi pagmamaltrato sa akin habang andito ako sa Hong Kong. Hindi naman ka ba? Sabi. Ang gusto ko lang malaman yung pahit na lasa ng pagkain nyo. Talo ka. Wala akong magawa sa airport. So long, farewell, everything say goodbye. I had to go and leave this pretty side. Dun, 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 dun. I got it to say. Okay, hello! Hi, Kuya. Hello. This is the VIP treatment right now. Diba, Kuya? Welcome to Philippines. I miss Philippines. Hi! Wala kayo sa ano, meron kaming first. Naglakad kami from Hollywood to Kansas. Galing kaming New York. Pagod ako eh. Orlando. Bye, Felicia.